magluluto tayo ngayon ng chicken binakol, hot and spicy. Itong ginigisa ko, ito yung taba-taba ng manok. I-toasted natin siya para lumabas yung kanyang mantika. Pagmamantikain natin para then lagyan ko siya ng chili oil para magiging spicy yung kanyang sabaw mamaya. Yan. Lagay ko na ito. Ito yung chili oil ko. Yan. Aroma yung chili. Amoy na amoy. Tapos lang natin itong taba ng manok. Tapos saka natin isunod na itong manok. Yan, mamaya natin igisa. Medyo ito na lang natin. Sangkot ka lang natin yung manok para mawala yung kanyang lansa. Yan, pagin mo naman. Ganito ako magluto ng chicken binakol. Lulutuin ko siya sa Ilocano version. Ito ay luto ng Ilonggo, chicken binakol. Pero yung lutong to is style Ilocano. Yan. Sangkot ka lang natin yung manok para mabawasan yung kanyang lansa. Halo-haloin lang natin yung ating sibuyas. Siyempre, lagyan na lang natin yung ating luya. Haluin natin. Ibisa natin sa bawang, luya, sa sibuyas. Lagyan na natin siya ng paminta. Durog na paminta. Ang lalagay natin gulay, sayote. Wala tayong papaya dito, kaya sayote ang lalagay natin. Sabay na natin sa paggisa. Tapos lagyan na natin siya ng patis para yung manok natin is lumasa na. Yan, tansyahan lang to. Magdagdag na lang pag kulang. Nasangkot siya na. Lagay na natin yung ating sabaw ng buko. Ayan. Tapos tayo natin kumulo. Chicken cubes. Yan. Saka ito na rin, yung tanlad. Kunti lang nilagay ko kasi para pantanggal lang ng lansa. Dagdag aroma lang din. Hintayin natin siyang kumulo. Saka natin sa timplahan ulit. Kung anong kulang. Takpan lang natin. Natik natin. Kadin limang. Yan. Kumukulo na siya. Quality, sabaw pa lang. Tikman natin. Yun. Lutuin na lang natin yung sayote. Tapos saka na ilagay natin yung buko. Yung laman ng buko. Yan, kagiliman. Lagay na natin yung... Yan, nilagay na natin yung buko. Lutuin natin yung laman ng buko. Saka natin takpan para maluto yung sayote sa buko.
Tignan natin sa lemon. Kumukulo na. Yun. Dahil wala tayong dahon ng sili, ang lalagay natin yung bunga. Quality kajin lemon. Lutuin na lang natin yung sayote nito. Quality na. Tikman natin. Sa akin, may kulang pa. Kajin lemon. Check natin kung luto na yung ating sayote. Yan, malambot na yung ating sayote. Lutong-luto na. Tikman natin yung sabaw kung anong kulang. Sa akin, kajin lemon, kulang pa. Kulang pa, talaga. Kulang sa kanin na lang. Kakain na tayo. Okay na to. Luto na yung ating sayote. Patayin na natin yung ating apoy. Ayan, ready to fight na. Pwede nang kumain. Ayan, kajin lemon. Kain na tayo, kajin lemon. Yung, alam nyo na, kung ano yung kasunod nito. Pagkatapos kumain, yung matitira, alam na, pulutan niya. Let's go, kajin lemon. Kain na. Ayan, kajin lemon, yung finished product natin na hot and spicy chicken binakol. Ito ay luto ng Ilonggo, pero linuto ko siya sa Ilocano version. Sa aking version. Kasi Ilocano ako. Yan, sa Ilocano version ko siya niluto. Yan, quality. Subukan nyo, mga kajin lemon. Masarap to, pulutan, saka ulam. May ulam ka na, may pulutan pa. Tara, kain tayo. Let's eat!